Hello mga boss. Ang gagawin natin ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ba maglagay ng bagong rewind na motor dito sa electric pan. So itong gagawin natin ngayon mga boss, basic na lang to sa mga matagal ng technician. Pero itong video na to mga boss, gagawin ko to para sa mga baguan or beginner na hindi pa alam kung paano ilagay itong bagong rewind na motor dito sa electric pan. Kung napapansin nyo mga boss, ito yung motor na bagong rewind. Ayan, yung presyon pala nito, dito sa lugar namin, nasa 250 itong bagong rewind ng motor. Ayan. Sa mga nagpaparewind pala ng motor ng electric pan kailangan, alimbawang magpaparewind kayo mga boss, hingi kayo ng diagram. Para pag i-wire in nyo na itong bagong biling motor or bagong rewind, alam nyo mga boss, alam nyo kung ano itong mga data nitong kanyang mga wire. Meron kasi data yan mga boss, or label, Halimbawa, itong motor na to, yung kulay ng mga wire nya ay dilaw, green, white, red, at black. So, kailangan mga boss, alam nyo yung mga data nitong kanyang mga wire. Mamaya, ipapagita ko sa inyo kung ano yung data nito mga boss. Ayan mga boss, so hindi na natin patatagalin pa tong video, bubuhin na natin to. Ayan. Once pala magpapalit kayo ng motor mga boss, isi-share ko lang din dito sa mga electric pan, kailangan i-check nyo muna tong kanyang mga busing, pati na rin tong shafting. Kasi in case man na may problema yan, tong shafting or yung busing, kahit na bago pa yung motor na ilalagay natin dito sa electric pan, hindi pa rin naandar ng maayos tong electric pan. Posible mga boss, hihinto rin tong electric pan. So kailangan, i-check nyo muna yung mga busing, shafting, once na magpapalit kayo ng motor. Dahil okay naman tong busing nitong electric pan na to mga boss pati na rin yung shutting. So motor lang bali yung naging problema dito. Kaya motor lang yung pinalitan ko. Ngayon mga boss simulan na natin. So unang gagawin natin dito lalagyan muna natin ng langis tong mga busing. So ang paglagay ng langis sa mga busing mga boss ganito lang. Ayan tignan nyo So, dyan natin lagyan ng langis itong mga busing. Ngayon, after natin malagyan ng langis yung busing sa harapan nitong electric pan, ito naman shafting yung lalagyan natin ng langis mo, boss. So, lalagyan lang natin itong shafting, konti lang. Huwag masyadong marami. Ayan. After natin malagyan ng langis itong kanyang shafting, ipapasok lang natin dito sa nilagyan natin ng langis na busing. Ayan. Ngayon mga boss, pagkatapos natin malagyan ng langis at yung shafting after natin may lagay, dito naman tayo sa motor. Ayan, ito yung bagong rewind. Ilalagay naman natin yung motor dito mga boss. Kung napapansin nyo, itong awak ko na to, kung titignan nyo, marami siyang butas. Ayan o. No? So, hanapin nyo lang yung bilog na butas. Ayan, kung titignan nyo, ayan yung bilog. So, dyan natin ipapasok yung mga wiring nitong motor. Ayan. Ipapasok ko lang mga boss, ayan, dito sa bilog. Ayan mga boss, so tapos ko nang may pasok yung mga wire nitong kanyang motor. Ayan. So, ganun lang kasimple. Ngayon mga boss, bago natin i-fix to, lalagyan muna natin din ng langis yung busing. So, kailangan mo, boss, kada busing, lagyan natin ng langis para sigurado. Ayan. After natin malagyan ng langis mo, boss, pati rin tong kanyang shafting dito sa likod. Ngayon, after natin malagyan ng langis yung shafting, pati yung busing, so, ipipix na natin tong kanyang motor nitong electric pan. So, ipapasok lang natin, mga boss, kunin nyo lang yung tamang posisyon, nitong kanyang motor. Ayan mga boss, ipapasok lang dun sa kanyang busing. So, ganun lang naman kadali. Ayan. Ngayon, after natin may pagpatong dun dalawang bahay nitong kanyang motor, ilalagay na rin natin yung mga tornilyo. So, mabigat pa yung ngikot nito mga boss kasi nga wala pa yung mga tornilyo nitong kanyang motor. So, ilalagay ko na muna mga boss. Bago nyo pala ilagay yung mga tornilyo nitong itong kanyang motor mo boss, kailangan i-check nyo muna itong kanyang shafting, dapat meron siyang clearance. Ayan. Kung titignan nyo, kapag i-align ko itong kanyang shafting, meron siyang clearance. So, kailangan mga boss ganyan. Huwag nyo ito tornilyo itong motor na walang clearance itong kanyang shafting or play. Tingnan nyo mga boss. Ayan. O, konti lang naman, kahit konti lang, okay na. Ngayon mga boss, kapag meron ng clearance sa kanya shafting or play, so pwede na natin ilagay tong mga tornilyo. Doon na natin ito tornilyo tong kanyang motor. Ngayon mga boss, after natin may fix yung mga tornilyo nitong kanyang motor at mahigpitan, i-check lang natin yung ikot nitong kanyang shafting. Ikot lang natin sa kamay mga boss, tignan lang natin kung hindi ba mabigat yung ikot nitong kanyang shafting. Ngayon, once na mabigat yung ikot nitong kanyang shafting, ang gagawin lang natin mga boss, pupukpukin lang natin tong core nitong kanyang motor para mag-balance yung kanyang mga busing. Base kasi dito sa shafting nitong motor na to mo boss, medyo mabigat pa yung ikot nitong kanya shafting. So yun lang bale yung gagawin natin, pupukpukin lang natin tong core para yun na nga mag-align yung kanyang mga busing. So pupukpukin ko tong kanyang core mo boss, ayan. Kahit konti lang, wag yung persado mo Alalay lang yung pagpukpuk. Purpose lang naman natin kasi dito, yun na nga, para yung busing dun sa likod at dito sa harapan, para magalign. After natin pinukpok mo boss, sikot natin tong kanya shafting. Malalaman naman natin mga boss kung magana ba yung ikot nitong kanya shafting. Ngayon, once na magana yung ikot nitong kanya shafting, gawin lang natin mga boss, igpitan lang natin ulit tong kanya mga tornilyo para hindi na kumalas mga boss. So ganun lang naman yung technique dito sa mga motor once na magpapalit kayo ng motor dito sa mga electric pan share ko lang mga boss para sa inyong mga bagwan or beginner dito sa mga electric pan napaka importante ito mga boss yung pagigpit natin dito sa mga tornilyon itong mga motor nitong electric pan kasi once na hindi maigpit yan at hindi nakalign yung kanyang mga busing kahit na bago pa yung motor may posibilidad na rin tong electric pan kasi nga hindi nakalign yung mga busing kaya kung magpapalik kayo ng motor dito sa mga electric pan siguro doon yung nakalain yung mga busing at yung mga tornilyo kailangan maigpit mga boss ayan ngayon okay na tong motor ayan malambot na yung ikot nitong kanyang shafting ayan siya malambot na mga boss sunod na gagawin naman natin so tandaan nyo mga boss ha? kailangan meron palang clearance ha? wag yung kakalimutan yan ngayon mga boss, sunod na gagawin natin after natin may fix yung kanyang motor, pati na rin tong kanyang shafting, okay na yung kanyang ikot. So punta naman tayo dito sa kanyang mga wire. Itong awak kong wire na to at itong kapasitor mga boss, yan yung dati niyang kapasitor. So yan pa rin yung gagamitin natin mga boss dito sa bagong rewind na motor. Kasi low budget na yung mayari dito mga boss kaya hindi na pinapalit tong kanyang kapasitor. Pwede naman mga boss, basta okay pa yung kapasitor. Pero mas maganda once na bagong rewind yung motor, mas maganda mga boss kung bago rin yung ilalagay natin na kapasitor. Ngayon, ikakat ko na tong kapasitor na to kasi nga ito yung ilalagay kong kapasitor dito sa bagong rewind na motor. So ikakat ko lang mga boss. Ayan mga boss, so tapos ko nang may cut dating kapasitor nitong electric pan ngayon. Itatap na natin to dito sa bagong rewind na motor. Ayan mga boss, bago natin i-wiring tong electric pan na inaayos natin, ipapakita ko muna sa inyo yung data nitong bagong rewind na motor. Kung napapasin nyo, yung kulay green na wire, yan yung kanyang common. Yung kulay yellow, yan naman yung para sa kapasitor. Yung kulay red na wire, yan naman yung kanyang number 1 speed. Kulay black, number 2 speed. Kulay white, number 3 speed. Kung napapansin nyo rin mga boss, meron din akong ginawang diagram na pang electric pan. Ayan, kung nakikita nyo, once na nakabisado nyo yan mga boss, kayong mga beginner, paniguradong marunong na ay mag-repair ng electric pan. Ngayon alam nyo na yung data nitong bagong rewind na motor, i-wiring na natin itong mga boss. So unahin natin tong kapasitor, ayan. Ayan yung kapasitor. Itatap natin tong kapasitor dito sa kulay dilaw na wire dito sa motor. Kahit magkabaligtaran yan mga boss, okay lang. Kasi wala naman polarity itong mga kapasitor nitong electric fan. Ayan yung kulay dilaw na wire. Yung dalawang kulay dilaw, itatap natin yan dito sa kapasitor. So itatap ko muna mga boss. Ayan mga boss, kung niyo, tapos ko nang may tap tong kanyang kapasitor, mamaya na natin ititape yan mga boss, dito na muna tayo. Pagkatapos natin may tap yung kapasitor, punta naman tayo dito sa mga wire na kulay green, white, black, and red. So dito naman tayo mag-wiring mga boss, ayan ang unang gagawin natin dito bago natin itatap dun sa kanyang switch control kailangan na muna natin ipasok dito sa leg nitong electric pan dito mga boss kailangan na muna natin ipasok itong mga wear na hawak ko itong green, white, black and red tapos yung dating wire nya tatanggalin na natin bali ito yung ipapasok natin Itong dating na yan, yung hawak ko, yung kulay black, tatanggalin na natin yan mga boss. Ayan. Para matanggal natin 'yan, bubuksan natin dito sa katawan nitong electric pan. So bubuksan ko lang to, mga boss. Ayan mga boss. After natin mabuksan, itong dating wire well, nitong electric pan na 'yan, tatanggalin na natin 'yan. Kasi hindi na natin gagamitin 'yan, mga boss. So tatanggalin lang bali natin 'yan. Ayan siya, yung kulay black doon sa leg nitong electric fan. Connected yan. So, tatanggalin ko lang mo, boss. After natin may dito sa leg nitong wear na hawak ko, Ilain lang natin dito mo boss para matanggal. Ayan. So bali ayan yung dating wear nitong electric pan. Dahil yun na nga sabi ko nga hindi na natin gagamitin yan. Puputulin na lang natin mo boss. Ayan. Ngayon mo boss. After natin matanggal yung dating wear nitong electric pan. Ayan. So ang ilalagay naman natin ngayon na wear itong bagong rewind na motor, itong kanyang wire. Ayan. Ganun din mga boss, itong wire na hawak ko, ipapasok lang natin dito sa leg nitong electric fan. Tapos, saka na tayo mag-wiring. So, ipapasok ko muna mga boss. Ayan mga boss, madali lang naman ipasok tong mga wire nito dito sa leg nitong electric fan. Wala naman kahirap-hirap to mga boss. Ayan, after natin may pasok dito sa leg nitong electric pan, ipapasok naman natin dito sa katawan nitong electric fan. Ayan. So, ganun lang kadali mo, boss. Hanggang sa lumabas dito sa likod. Ayan. Bale, ayan siya. Ngayon, sunod na gagawin natin mga boss. After natin may pasok tong wire dito sa leg nitong electric pan at katawan nitong electric pan. Itong mga wire na yan, itatap na natin dito sa switch control nitong electric fan. Ayan. So, bali magtatap na tayo mga boss. So, gawin na natin. Ayan mga boss. So, wiring na tayo ngayon. Unang itatap natin itong kulay green na wire. So, sabi mo ah, yung kulay green, yan yung kanyang common. So, bali yung kulay green na wire, itatap natin yan mga boss dito sa power cord na line 1. So, balik yung kulay black dito sa kanyang power cord. Kung napapasin nyo, yung power cord, dalawa yung kanyang white, white tsaka black. So, yung green na yan, itatap natin yan sa kulay black. Ayan mga boss, kung napapasin nyo, tapos ko nang may tap tong kulay green na wire dito sa kanyang power cord. Ngayon, punta naman tayo mga boss dito sa kulay white, red, and black. So, dito naman tayo ngayon mga boss. So, sabi ko nga, yung kulay red, yan yung kanyang speed number 1. Kung titignan natin tong kanyang switch control na rotator, ayan, meron naman naka-indicate na 1, 2, and 3. So, yung kulay red, itatap natin yan sa number 1 nitong kanyang switch control. So, itatap ko lang mo, boss. Ayan mga boss, so tapos ko nang may tap yung speed nitong kanyang motor na 1, 2, and 3. Ayan, so ganun lang kadali mga boss. So hindi ko na pala ipinakita pa yung pagtap ko dito sa rotator switch itong kanyang mga speed, yung red, black, and white. Nakikita nyo naman mga boss, yung red yan yung 1, black, 2, white, 3. So ganun lang. Ngayon, ipipix na natin to mga boss, lilinisin ko lang para may sarana na natin to. Ngayon mga boss, sunod na gagawin natin after natin may fix yung doon sa kanyang control switch, punta naman tayo dito mga boss, dito sa kanyang motor. So ito pala yung kanyang gearbox, ayan kung napapansin nyo na yupi na yung kanyang gearbox. So kailangan na natin palitan yan mga boss. Ngayon, hanap lang ako ng pamalit dito para yun na nga may lagay na natin. So hanap muna ako mga boss. Ayan mga boss, so meron na akong naanap na, na, na gearbox. Ayan, kung titignan nyo, bagong-bago yung nabili natin. At magkamukha mga boss, kung titignan nyo. So ilalagay ko muna ito mga boss. Ayan mga boss ko nagigita nyo tapos ko nang may fix tong electric pan. Nailagay ko na yung kanyang gearbox at yung kapasitor nalagyan ko na rin ng tape at may fix ko na rin mga boss. Ngayon sunod na gagawin natin iti-test na natin tong electric pan mga boss. So ito yung kanyang power cord. So sasaksak una mga boss tapos after natin may saksak iswitch on natin sa number 1 ayan mga boss kung napansin nyo gumana na tong electric fan so number 1 lang yan mga boss ngayon itry naman natin sa number 2 and 3 number 2 number 3 so ayan mga boss okay gumanda pa rin so okay pa tong kanyang kapasitor mga boss kasi malaks pa naman yung ikot nitong electric fan ngayon, okay na tong electric pan mga boss. Ibabalik ko na lang yung kanyang screen, pati na rin yung kanyang LEC. So, ibabalik ko lang muna mga boss. Ayan mga boss, so tapos ko na may balik tong cover nitong electric pan pati na rin tong kanyang LEC. Ngayon, sunod na gagawin natin mga boss. Itong kanyang oscillator na bisishare ko lang, ayan kung paano tanggalin to. Yung iba kasi mga boss, hindi alam kung paano tanggalin tong kanyang oscillator knob. Marami kasi nagtatanong mga boss kung paano ba tanggalin tong kanyang oscillator knob nitong mga electric fans. Ngayon mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano ba tanggalin to. So ibabalik ko lang muna mga boss, lalagay ko muna. Ayan, kung napansin nyo, ibinalik ko yung kanyang oscillator knob. So ang pagtanggal dyan mga boss, ganito lang bago nyo tanggalin tong kanyang oscillator na mga boss, kailangan i-check nyo muna kung wala ba siyang tornilyo dito sa loob. Kung titignan nyo kasi mga boss, itong mga oscillator na meron silang butas sa gitna. Yung mga iba kasing electric pan mga boss, meron lock yan. Nilalagyan nila ng tornilyo dito sa butas. So itong electric pan na inayos natin mga boss, napansin nyo wala siyang tornilyo. So, bali, sinasaksak lang mga boss. Ngayon, ang pagtanggal dito mga boss, ganito. Una, awakan yung tong cover nitong kanyang motor. Ayan. After nyong maawakan mga boss, tapos, hihilayan nyo lang tong kanyang oscillator knob. So, gano lang naman kadali. So, gagawin ko mga boss, tignan nyo. Tignan nyo mga boss, tatanggalin ko tong kanyang oscillator knob. Yung isang kamay ko, napapansin nyo, nakaawak dito sa cover nitong motor. Tapos, yung isa, hinila ko lang tong kanyang oscillator knob. So, ganun lang kadali mga boss, magtanggal nitong oscillator knob. Kailangan, yung isang kamay nyo nakahawak dito sa cover nitong kanyang motor. Para, yun na nga, kahit papano, hindi mahirap hilahin tong kanyang oscillator knob. Kasi, kung hindi nyo hinawakan tong kanyang cover nitong kanyang motor, mahirapan kayo magtanggal mga boss. So, yung butas na sinasabi ko pala, yan, kung nakikita nyo dito sa oscillator knob, yung mga ibang brand na electric pan, yung butas na yan, nilalagyan nila ng tornillo. So, kailangan, bago nyo tanggalin yung oscillator knob, mga boss, i-check nyo muna kung wala bang tornilyo yung kanyang oscillator knob. So, tanda nyo yan, mga boss, ha? Pero dito sa ginawa natin, wala siyang tornillo. Talagang inilalang tong kanyang oscillator knob. Pero yung iba, meron na marami na tayong na-encounter nyan, yung iba, ginagamitan nila ng tornillo. So, ganun lang naman kadali mga boss. Ngayon mga boss, ayan, kung napapasin nyo, nakasabi na tong wall pan, ayan, tinetesting na lang natin. Sana mga boss, kayong mga newbie, dito sa video na to, kahit na basic lang, meron kayong natutunan pagdating dito sa mga electric pan. Kung paano ba maglagay ng bagong rewind na motor dito sa mga electric pan. Kung meron pala kayong natutunan dito sa ating video, kayong mga baguan, huwag yung sanang kalimutan ni like tong ating video. At sa mga bago pa pala dito sa ating channel, magdurang sana kalimutan mag-subscribe at hit yung notification bell para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. So hanggang dito na lang itong ating video mga boss. Maraming maraming salamat sa inyo.